Ni nagano ni Joey nga. Joey. Tara na ni ba si Jeff. Yung Jeff. Hard race. Gusto hard race. Ano? Lebih ni Samura. Tiga Luna. Makwa. Oh, gila. Makwa sudah. Ke Yui. Ini ka. Ano ah? Ha? Napinta sa iyo. Ada labas niya abang-abang. Isa sa mga niya. Abang-abang. Basta bali na. Pagsilong magsilong. Sabi ko na. Koy, ito ako di. Alita. Natin. Ang pero Joey. Ada. Wala naman siguro, mamatay niya na dumating niya. Apa yung dalidyo? Ano lang niya? Ay, data. Kasama niya si Bibi. Data na. Ani natin mata. Ay na. Data. Okay, kita malabas kita tanong makita niyo kung na pagkatawan doon o pagkita mo. Kawayan, Juan. Ilocano, Bisaya. Mana? Right on time. Just in time pala. Amo muna Eugene Macoloma. Ano na? Narisya mo sila. Ayun na nga. Sige. Gawin ko na ito. Kapag question dito ay. Labang pala. Maging artista tayo. Lakay. Patapos tayo dyan iba. Ay, juga. Conduct me
Ayan. Alam ko kung ilang taon na naman yung Wala ako ba lang talaga makikita? Kaya nasuti. Baka sumobra naman ang kuha sa amin yan.